guys, it's Rina and welcome to my very first vlog! Sorry if sa vlog na to hindi ko kasama si Mariel. Pero, magpa-promise kami na soon mag-film na ulit kami ng videos together. So, this first vlog will be a travel vlog or a road trip vlog kasi pupunta kami ngayon ng Baler. So, I'm going to Baler with my family. Tapos, 12 p.m. na, alis kami ng Kabanatuan around 1 p.m. or 2 p.m. Baka late na kami makarating doon. Pero i-update ko na lang din kayo later. So, nakagayak na rin yung gamit ko. I'm bringing this backpack, my toiletries, and my makeup kit. So, if you wanna know more kung ano yung nandito sa makeup kit ko na to, i-include ko na lang din sa vlog na to. Lahat ng nandun sa makeup kit, yun na din yung ginamit ko sa face ko ngayon. So, mamaya malalaman nyo na rin yun kung ano yung mga nandun sa makeup kit na yan. So, I'll see you guys later. Bye-bye! Ako na muna sa inyo yung laman nung makeup kit ko bago kami umalis. So, saglit lang, bubuksan ko lang siya. So, ayan, nabuksan ko na. Kung ano na lang yung una kong makuha. Pero, ulitin ko lang, yung lahat ng nasa makeup kit ko, yun lang din yung ginamit ko sa face ko ngayon. See? So, first is this Fit Me Press Powder. Regalo to sa akin ni Mariel. Grad gift niya sa akin to. So, ayan. Mariel. Gamit na gamit ko siya. Next is this Sumptuous Mascara. Yun lang din yung gamit ko sa eyes ko ngayon, guys. So, regalo naman to sa akin nung pinsan ko, nung debut ko. Next is ano maganda? Next is this Neutrogena Moisturizer. Sobrang gamit na gamit ko to. Favorite ko to. And, gamit din to ng mother ko. So, sharing kami. Kaya mabilis, maubos. Next is this. Dear Darling Lip Tint. So, bago lang to. Binili ko lang to na nag-enroll ako sa Baguio sa SLU. Hindi ko sa SLU binili. Sa SM Baguio. Baka nalito kayo dun. So, ito yung gamit ko sa cheeks ko and sa lips ko right now. And yung pinang-blend ko nung Dear Darling na lip tint, itong blending sponge, kaya madumis siya. So, next is yung mga ano pa ba? Yung ginamit ko sa brows ko. So, this Colorette eyebrow pencil. Ang shade ko dito is Mocha. Sobrang fave ko din yun. And, for my concealer, ang gamit kong concealer ay Maybelline Fit Me Concealer in the shade 25. And, for my lip tint, di pala. So, parang extra ko lang to. So, hindi ko siya ginamit ngayon. So, lagi ko rin naman siyang dala-dala. Cheek and lip tint ng KJM. Ang shade ko naman dito ay Bloodshot. So, ang mga dala-dala ko namang brushes ay ito. Ginagamit ko dun sa press powder. And ito yung ginagamit ko sa concealer. Parang dito. Yung ginalagay-lagay ko siyang ganyan. Panglinis nung sa eyebrows. So, yun lang yung laman ng makeup kit ko, guys. Yun lang yung gamit ko sa face ko ngayon. Pak aura. O, sige, aura. On a road trip! So, ayan, nagkakarga na kami ng gamit. Pero, wait lang. Kasi hindi ko muna iiwan namin yung ilaw sa labas. Yung ilaw sa poste. So, ayan. Getting ready. Good lighting. Bye-bye, babies! Bye-bye! So, we're going now. Going now. Karga lang mo tayo. Kapit. So, ayan. Puno na ng gamit. Ay, nakikita ako. Saan may light?
So, that's the Balete part. Ilalapit ko kayo. Wait lang. That's the Balete. Three. Puno. I think it's my second time here. Pero I'm still gonna take pictures. Ay, may 10 pesos entrance fee for the cave daw. Democrats na. Ano? Ayun na, dakuhan. Pangilang beses mo na dito, mama? Ilan? Pangilan? Ata o apat. Third time. Doon ka naman napatungtungan mo doon. Wait lang. Ayan yung Balete 3. So that's the 3. Ang daming nagpapakuka. So wag na lang magpakuka. Ay, museo tayo. Nanay ka? Umihi ka na? Say hi! Ay, kaya. My grandma. Abdo na sige. Hi, tita! Makiyak ka pa. Halika. Yan ka. Picture daw. Hi. So, ayan. Sasakay na ulit kami. Saan tayo sunod na punta? Ha? Saan tayo sunod na pupunta? Titingnan mo kung bukas pa yung museo. Anong museo? Museo? Museo, di ba lang? So, money. Pambayad kasi parang may entrance pa yata dito. At talaga ngayon may bayad na. Right now, nandito na kami sa bayan ng Baler. Anong oras na ba? 5:47 na. Sarado na yung museo. Pero magpipicture na lang siguro kami. Saka doon sa signage na merong Baler. Doon sa maraming tao. So, ayan, naglalakad na kami papunta dun sa museo. Kahit close na. Basta magpipicture na lang din siguro kami. Total, it's my second time naman na dito. Pero baka tomorrow, magpunta na lang din. So, ayun yung museo. Tingnan mo naman yung nanay ko, pumost agad. Parang nagpapapicture siya kaagad. Ah. Pa-picture ka ba? Ah. Matatanda ka pa. Okay. Hi, pare. So, ayun yung museo. Close na siya. Balik na lang siguro kami bukas. So, balik na kami ngayon dun sa merong signage ng Baler. Picture kami doon. Pila-pila po na. Sandali lang, papakuha kami ng solo, dalawa kami. Naghahanap na kami ngayon ng pagkakain ng dinner. Sabi ko, usap mo. Wait lang. Nanay, nagbablog ako. Sino kausap? That's my grandmother. Yun na may nanay ko hanggang dito nagloloto. Ma, balatuan mo ako dyan ah. Ha? Teka ni nanay, sino daw bang kausap ko? Sabi ko, nanay, nag-vlog ako. Nanay, wait. Sabi ko nga hanggang dito nagloloto pa siya. So, ang pinamimilian namin kainan is itong yolis kasi sinuggest nung isa dito. Basta, may kakalala kami. And yung Jerry Shan's place, something like that. Ayun. Magkatabi lang siya. So, it's up to my mother. Tagal naman nila. Gutom na ako. Dad!
Tagal. Quezon Street. So, Quezon Street yung parang main, ganun. Yung main na dadaanan. Yolis. Sa Yolis kakain. Dito kami nagkasain. May ano tawag dito? Ooh, good Tawag kayo dyan. Good food. Ah. Napakasarap. Lalalala. Sinuggest to ni Mamang Police. Ito daw ang masarap. Our food. Ah, good food. Yes, girl. We're done eating. Hanapin na namin ngayon yung hotel na tutuluyan namin. I'll update you guys later. So, we're here at our hotel already. It's around 7:30 in the evening. Nakarating lang namin dito. So, this is our hotel. Hotel Lady Nina. We're going in to check the place. Kung saan ba kami. Nay, ba't nandiyan ka? Nay? So this is like the hallway area. We're going to check the room. Dali, titingnan ko. Yeah, so nice. So, mamimili muna kami ng room kung saan kami. So, there are 2 beds. Check natin yung isang room pa. Which sweater? Saan? Hindi ko pa nakikita. Yan. Patingin. Dito na lang. Diyan. Sa room number 6. Hindi natin kailangan ng room tour. Kasi ganyan lang siya. Ay, kaya lang. Tapos Meron dito, sa problema. parang veranda Wala sa lang. probinsyano. Kasi naanta kami dito. Yeah. Sige ba na, open mo na. Kaso na tayo? Oo. Wala tayo mag-agas pa. Sige, ma'am. Ganun din, babayaran mo din siya, di ba? Hindi, ma'am. It's okay po. Okay. Ganit. Okay. Hindi ka na, babayaran mo na. Ang babae, di ba? Ilan mo na aircon? The place is so nice. Ay! Dali tayo mamiga. Very good sa akin. Kaya, aba? Ayun, magkakain. Ganyan ba kailangan ka ganyan? Ay, grabe. Bagay! Ganito ba kailangan? Ibaba niyo yung kasi tinatawag tayo. Ayan na. Kakainan. Room tour. So, ayan. Hi, nanay. Merong 2 beds. And walang TV as of now. Pero, bago lang kasi to. Next up, to CR. Kasi ilaw sa CR. Ayun, sakto. So, ayan. May mirror. And there's the bowl. And the shower. So nice. Sobrang cozy lang. Sobrang haggard ko na. Ang oily. Tapos, Cabinet siguro yan. ano, Nay? Ano? Alin? So, ano to? Feeling nyo? So, cabinet. Malamang. Ayan, cabinet.
And dito sa part na to, meron parang maliit na veranda. Ito siya. Parang Greek style nga ito eh.